Sa bayang nagpakitang gilas sa himpapawid ang 4th generation F-16 fighter jets ng US Airforce at FA-50 fighter jets ng Philippine Air Force sa Clark Air Base kanina. Ang F-16 fighter jets ng Amerika ay isa sa mga pinaka-advanced na aircraft sa mundo pagdating sa teknolohiya. Ang FA-50 fighter jets naman ng Pilipinas ay light combat aircraft na gawa pa sa South Korea. Bahagi ito ng Cope Thunder bilateral exercise ng dalawang bansa. 1970s pa raw sinimulan ang Cope Thunder, pero nahinto noong 1990. During the eruption of Mount Minatubo, when the US Air bases moved out, so na-stop din yung ating Cope Thunder exercises. It used to be multilateral, so different countries were participating. Napag-iwanan din ng Philippine Air Force pagdating sa mga gamit at teknolohiya, kaya matagal natigil ang Cope Thunder exercise. Pero ngayong may fighter jets na ang Pilipinas, pwede na muling makipagsabayan ng ating mga sundalo sa pagsasanay ng US Pacific Air Force. At bagamat malayo ang kakayahan ng mga F-16 ng Amerika, kung ikukumpara sa FA-50 fighter jets natin, armado pa rin yan ng short-range missiles. Kaya malaking tulong daw ang Cope Thunder para masubukan ng dalawang bansa ang kakayahan sa airspace, mapadepensa man o opensa. We can simulate na maraming aircraft na pumapasok sa ating airspace, and we are defending it with using our coalition tactics and capabilities. Among ourselves, we cannot do it. That is why with them, with the US counterparts, with this Cope Thunder, we are able to practice that kind of situation na natuturo nila sa amin or natututunan namin kung paano gawin. The whole goal was to teach them how we do our briefing, execution, and debrief so that we can increase that interoperability throughout the region, as well as build relationships with their pilots on the ground. Pero muling nalinaw ng ating militar at ng Amerika na hindi nakatuon sa alinmang bansa ang Cope Thunder. Gusto lang daw ipakita ng Amerika na handa itong tumulong sa Pilipinas kung kinakailangan. The U.S. is going to be committed to the Indo-Pacific region both being free, open, sustainable, and prosperous from now until forevermore. So if we're ever to come back or have to join hands in some sort of conflict going forward, then we have those relationships established and we know how each other are going to operate. 300 sundalo mula sa Philippine Air Force at higit 200 sundalong Amerikano ang sumali sa pagsasanay ngayon. Sa ikalawang bahagi ng Cope Thunder exercise sa Hulyo, inaasahang mas maraming sundalo ang lalahok at mas maraming air assets ang gagamitin.